So, dito guys, ito yung parang banding lang talaga siya. Dito, sinulat ko na pala for tomorrow. Yung as reset. Hello guys, kitatapos ko lang maligo, no? Dahil, pupunta na kami kina mama, pero hihintayin ko pa sabi kasi pinatulog ko pa siya. Tulog pa, hindi ko siya gising. Tapos, sensya na hindi ako masyado nakakapag-vlog guys kasi ang dami ko kasing ginagawa. Parang, hindi ako makapag-focus na mag-vlog kasi, ayun, basta. Pero, yan, update lang tayo sa mga nangyayari. Tapos, yan. Nonood lang ako ng patatapos ko lang mag-edit pala nung actually i-upload ko siya today. Mamaya i-upload ko siya mamaya. 2 videos din. So, ayun. Abangers. Yan, manonood lang muna ako. Tapos pala guys, yung kagaya ng sinabi ko kanina, sabi ko na ba sa inyo? Na bukas, Sunday, aalis kami dahil papunta kami sa ano pangalan nun, basta doon may parang siya, may pool, so doon yung gusto ni nanay na ng lola ko, doon niya gusto kita niyo yung doon yung gusto ni nanay na mag-celebrate ng kanyang birthday naman. Hello guys, so ayan, nakarating na kami sa bahay at bumili na kami yung kanina galing kami sa Pure Gold, namili kami ng mga pansit, ganon. So, konti lang naman yung binili namin kasi konti lang naman yung binudget ko. Pero, ayun, ready na for tomorrow. So, dadalhin ko bukas is yung pansit with, imimix ko yung pansit at saka yung sotanghon. So, ayun, tapos isang soft drinks yung binili ko. So, ayun, tapos nagre-ready na ako ngayon sa aming dadalhin bukas. Si Papa na naka-fitting na damit. So, ano nung oras? Magti-10. Bukas, aalis kami is 4 ata. Maybe 4. Pero mas maaga ako magigising kasi lulutuin ko pa. Pero madali lang naman yung pansit. Pero, yun. Nagre-ready na ako. So, ito yung mga dadalhin ko bukas. So, dito guys, ito yung susuotin namin bukas. Yun kay Papa. Kay Papa yun. Basa pa kasi yung kanyang t-shirt. So, ayan, yung brief niya at saka nandyan. Tapos, ito yung sa akin, aking blouse. Ay, yung panty. Pero yung shorts ko basa pa din. Tapos, ito naman kay Hagrid. Ito yung susuotin niya bukas. So, ayan, ready ko na siya. Tapos, ito, actually, mabilis lang naman kami doon. Pero, ito yung dadalhin namin. Yun, mga damit ni Papa. Tapos shorts, akin to tsaka kay Papa. Tapos kay Hagrid, damit niya. Tapos eto, sino makaka-relate nito? Pag may anak, ang daming dalang t-shirt. Kasi gusto ko lang ready lang. Kasi si Hagrid talaga isang araw, minsan 5 beses siya nagbibihes. So ayan, dinamihan ko. Tapos may face towel dyan. Tapos eto jacket, susuotin nyo to bukas. So yun, ito yung bag. So, ipapasok na natin yan ngayon. Tapos, yun. Yun lang naman yung dadalhin namin. So, ito lahat yung dadalhin namin, guys. So, ayan, nakikita nyo. Meron akong ditong pulbo, Johnson's. Tapos, yung wipes, hindi pwede makalimutan. Dahil pag magpupupo si Hagrid or madumi yung kanyang mukha. Tapos, ito, nagdala na rin ako ng cereal. Tapos ito naman, ito yung binili namin guys, yung isang talaga yung malaki, yung binili ko na biscuits. So ito yung laman niya, meron siyang ganito maninipis na wafer. Tapos meron din ganito yung medyo makapal. And also meron ganito, sweet na merong may sugar. And ito, para lang yan, para kung gugutumin siya. And ito para siyang skyflakes. So, ayan, yan yung dadali natin. Tapos, ito naman, ito yung para sa amin ni Papa. Just in case kung kutumin kami. So, ayan, nagdala ako ng, naubusan na kaming peanut butter. So, naglagay na lang ako ng sliced na cheese. Tapos, nilagyan ko lang ng konting
mayonnaise. So, ito yung ginamit ko na bread, yung gardenia. So, yan. Yan lahat yun. Tapos water. Hindi pwede makalimutan yung water. So, yan. Yan lahat. So, alam nyo na, pag may anak tayo. Pero okay lang naman kasi pagdating namin doon, kakain lang din naman kami. Pero ito lang yung mga snacks na kami din kasi ilang oras din kami magbabiyahe. Pero, ayan. Tapos guys, uuwi din naman kami. Parang whole day lang kami doon. Kasi may sasakyan naman. So, whole day lang kami doon. Pagka siguro mga 6 nakarating na siguro kami dito sa dito sa amin so yun, madali lang naman kami doon, parang bonding lang talaga siya para ma-enjoy ng lola ko or yung nanay ko, ma-enjoy niya yung niya, di ba? Pero yun lang guys, so mag-good night na ako dahil maaga pa kaming gigising bukas. So ayan, by the way pala guys, dito sinulat ko na pala for tomorrow. Actually sa to-do list ko na lang nilagay lahat. Ito yung mga kailangan kong dalhin. So kailangan ko magluto bukas ng pansit. Tapos yung soft drinks, kailangan hindi namin makalimutan. Yung cellphone, headset, kasi if ever may time ako, mag-edit ako. At saka yung charger sa cellphone, yung phone ipapakailangan i-charge. Yung money na dadalhin namin. Tapos yung water, Band-Aid, Hagrid. So yan lang naman lahat so far yung alam kong kailangan kong gawin bukas para hindi ko talaga makakalimutan. So ayun, siningit ka lang siya kasi nakalimutan ko ipakita sa inyo. So ayun, bye bye, good night guys. Click to subscribe guys and follow nyo ako sa Facebook, Instagram, Our Family Budget, at saka yun, and see you in my next video guys. Good night, babush. Bye. Babush. Ano? Babush yun. So ayun guys, good night.